Magandang hapon po sa ating lahat. Ang inyo pong maririnig ay isang tula na isinulat po ng Nice Kitchen at bibigyang boses ko lamang po. Kaya sige. Ang pamagat po ng tulang ito ay sinungaling at tahimik kong tatay. Ah, okay po. Ito po ay tula ng pagpupugay para sa ating mga para sa ating mga kaamahan o haligi ng ating tahanan. Kaya nawa po sa bawat isa, ito pong tulang ito ay makita natin na yung katotohanan na sa likod ng isang tahimik na ama ay may kaakibat yun na hindi mapapantayan na pagmamahal at pag-aaruga. Kaya sa bawat ama, tatay, papa, itay, daddy, o kahit ano pang tawag sa inyo, sa bawat isang naririto, ito po ay para sa inyo. Hello po. Ako nga pala si Romel. Isang anak na tahimik na nagmamatsyag, tahimik na nakatingin sa kanyang bawat pagyabag, tahimik na umuusisa sa kanyang ginagawa sa buhay. Kaya tara, samahan niyo akong pakinggan ang tulang ito para kay tatay. Isang taong di palaimik at di kasing ingay ni inay. Haligi ng tahanan, siyang kumakayod sa buhay, matapang, matatag at mapagmahal na tunay. Maaasahan sa lahat, yan si tatay. Bata pa lang ako, napuno na ng tanong ang aking isipan. Mga tanong na nagnanais agad ng kasagutan, katugunan. Mga bagay na di malinaw at di ko maintindihan. Bagay na sa mura kong isipan ay gusto ko agad maunawaan. Tay, bakit po ganun? Bakit sa mga panahong kinakausap kita, ang tahimik mo? Bakit sa tuwing alokin kita ng pagkain, laging sagot mo, busog pa ako? Bakit sa tuwing tinatanong kita kung kamusta ka na, sagot mo lagi ay okay lang ako? Bakit sa tuwing alis ako, palagi kang galit kapag gabi na ang uwi ko? Bakit napaka-stricto mo sa mga pagkakataong magdedesisyon ako sa mga bagay na gusto ko? Bakit minsan hindi mo maunawaan ang mga sinasabi ko? Bakit kahit alam ko naman pagod ka na, tuloy ka pa rin sa pagtatrabaho? Bakit ganun tayo? Pero alam niyo po, di ko naman naisip to nung mga bata pa ako eh. Ang nakikita ko lang noon ay ang mga candy at pagkain na pasalubong mo sa tuwing uuwi ka ng trabaho. Nakikita ko lang ay yung masayang ikaw na para bang ikaw ang superhero ko. Ikaw na matatag at yung taong di napapagod. Na kahit pudpud na ang palad, di ka pa rin tumigil sa pagkayod. Pero habang tumatagal, napagtanto ko na, sinungaling ka pala tayo. Sinungaling ka sa mga panahong tinatago mo yung tunay mong nararamdaman. Palagi ka na lang okay nang okay kahit na pagod ka at gutom na ang iyong tiyan. Sinungaling ka sa pagkimkim ng mga problema. Tahimik lang na nag-iisip na parang walang nakikitang iba. Pero habang tumatanda ako, naliliwanagan na ang isip ko. Na yung mga bakit noon ay nabibigyang katugunan na. Utay-utay na nauunawaan ko na di pala biro ang maging at pagiging isang ama. Napasambit na lang ako ng, kaya pala. Sa gitna ng tahimik na gabi ay may isang tahimik na ikaw. Hindi pala kwento, hindi pala ngiti. Pero alam kong sa puso mo ang pagmamahal mo sa akin ay namumutawi. Tahimik ka, hindi pala ngiti, at walang mapusong salita. Pero alam ko na bawat kilos at pagakbang mo ay may kahulugan. Sa tuwing uuwi ka ng trabaho na pagod at masasakit ang katawan, daladala ang amoy ng araw, ng alikabok, ng pawis, bigat ng mundo at kumukulong tiyan. Ni isang reklamo wala akong napakinggan. Minsan nga ay nakasabay ka namin sa hapag, mga plato sa pagkain sa mesa ay nakalatag. Pansin ko ang plato mo'y kanin lang ang laman, di alintana sa iyo kahit wala kang ulam. Makakain lang kami,
at malamnan ang aming mga tiyan. Marami pang pagkakataon na di ko maintindihan kung bakit madalas kang galit at mahigpit ka. Madalas, sermon ang inaabot ko at di salita ng papuri at pagmamahal. Pero ngayon, nauunawaan ko na sa likod ng iyong galit na boses ay takot at pangamba. Takot at pangamba na maligaw ako ng landas. Takot na masaktan ako ng mundo. Takot na mawala ako at lumayo. Sa bawat pagsikat ng araw at iyong pagbangon na may kaakibat na responsibilidad, hindi lang para sa sarili, kundi para sa pamilyang binuo. Kahit pagod, ay nagpapatuloy pa rin para magtrabaho. Hindi lang ilang beses, kundi paulit-ulit. Linggo, buwan, taon at dekada. Hindi ko man laging marinig na sabihan mong, mahal kita anak. Nararamdaman ko naman yun sa bawat bit-bit mong pasulubong galing trabaho. Sa bawat araw na hinahatid mo ako sa eskwela, kahit mahuhuli ka na sa trabaho mo. Sa bawat pagkukumpuni ng mga gamit ko at gamit sa bahay na di pa natin kayang palitan. Sa bawat tapik sa balikat, bawat yakap, bawat suporta at sambit, kaya mo yan. Ay sigaw ng isang pusong di man hayag sa nararamdaman ay punong-puno naman ng pagmamahal. Bilang isang anak, naisip ko lang na bakit nga ba si mama lang ang laging laman ng bawat tula? Paksa sa bawat awit at dula, bida sa bawat parangal, kwento at pelikula. Pero paano si tatay? Walang corona, pero hari sa tahanan. Walang magandang kapa, pero superhero at tagapagtanggol ng pamilya. Hindi madalas palakpakan, pero sa bawat panalo at tagumpay ko sa buhay, siya ay lagi nandyan. Napagtanto ko na ngayon na kung alam ko lang sana noon yung mga bagay na alam ko na ngayon, mas pinakinggan sana kita, tay. Mas hinigpitan ko pa sana yung mga yakap ko sa'yo, lalo na nung mga panahong mailap ka sa lambing. Mas napasalamatan sana kita ng sobra, kahit na maliit o simpleng bagay lang yung nagawa mo, mas inunawa ko sana yung mga pagkakataong nasa sermonan ka. Dahil kahit na simpleng bagay lang ang ginagawa mo, malaking epekto naman ang nagagawa nito sa buhay ko. Tatay, Papa, Daddy, Ama, Itay, ngayong matanda na ako at unti-unti ko nang nararamdaman ang bigat ng mundo, realidad ng buhay at ang hirap ng pagpasan sa mga responsibilidad, mas nauunawaan na po kita. Naiintindihan ko na di mo kailangan maging malambing para sabihing mahal mo kami. Di mo kailangan maging maingay para na nandyan ka. Hindi mo kailangan palaging ngumiti para maipakitang masaya ka. Dahil sa bawat pagtahimik mo at di pagkibo, naroon ang sakripisyo. At sa bawat pagod na nararanasan mo, naroon ang pagmamahal. Naroon ka tay, tatay kong nag-iisa at walang kapalit. Kaya ngayon, hayaan mo nga ako'y magpasalamat. Salamat po, tay. Salamat sa bawat hindi mo sinabi pero ipinapakita. Salamat sa mga sakripisyo kahit pagod ka na. Kahit di naman napapansin o nakikita ay patuloy mong ginagawa. Salamat sa bawat pagtayo sa entablado habang kami binibigyan liwanag. Salamat sa bawat pagsaway, may tama lamang ang aking landas. Salamat sa pagmamahal na walang katulad, walang kupas. Salamat tatay, na kahit tahimik ka at di pala kwento, malakas ka namang sinisigaw ng aking puso. Kaya ngayon, hayaan mong sambitin kong mahal kita, tay. Hindi lang ngayon, bukas at sa mga panahong loobin pa ng Panginoon. At kung darating man ang panahon at pagkakataon na ako naman ang maging magulang, ipagdarasal ko na sana magkaroon din ako ng kahit katiting na buo mong tapang, tatag, pag-aaruga at pagmamahal. Kaya sa bawat anak na gaya ko, mahalin natin sila. Mahalin natin si tatay. Oo, hindi sila mabulaklak magsalita. Hindi rin sila hayag kung magmahal. Tahimik man, pero patuloy na nagpapagal. Dahil darating ang araw na wala ng tatay na mamamalo sa atin. Wala ng tatay na magsasermon sa atin sa mga maling desisyon natin sa buhay. Wala ng tatay na yayakap sa atin sa tuwing umiiyak tayo sa bigat ng pasanin ng mundo. Kaya, mahalin natin sila. Ipagdasal natin sila. Iparamdam natin na mahal natin sila habang kapiling pa natin sila at habang hindi pa ang huli ang lahat. At sa bawat tatay, Papa, Daddy, Ama, Tay, Pa, o kahit anong tawag pa sa inyo,
Sa bawat isang ama na naririto, mahal na mahal po namin kayo. Maraming salamat po sa pagmamahal at pagpapagal. Salamat sa ikaw na walang katulad. Kaya sana sa pamagitan nito lang ito ay mas bigyang halaga natin si tatay na siyang dakila at nag-iisang tunay, walang katulad at walang kapantay. Biyaya sa bawat isa at pagpapalang tunay. At sana sa pamagitan ng tulang ito ay inyong makilala. Ang taong ngayong araw ay binibigyang parangal at pugay, siya ang sinungaling at tahimik kong tatay.